Isang magandang tanghali po sa ating lahat. I'm Jamie Andy Elemio po, the third reporter for this chapter 7 that is entitled The Introduction to Regular Income Tax. So, iko-continue lang po natin yung report po ni na Mr. Jason De Los Reyes and Mr. Mario Gante. First, we have scope of the progressive tax that covers all individuals' taxable estates and trusts except NRA and ETB, which is subject to 25% final tax on gross income. So, ang progressive tax daw po ay sakop ang lahat ng klase ng individuals kasama ang taxable estates and trusts, maliban lang sa NRA and ETB. So, ano po ba yung taxable estate? Ito daw po yung kabuang halaga ng mga ari-arian ng isang taong namatay na. Pero ang kanyang mga ari-arian ay napapailalim pa sa pagbubuwis. At ang trust naman po ay nakaugalian ng gamitin para sa pag-minimize ng mga buwis sa estate. At ito ay maaaring mag-alok ng iba pang mga benepisyo. At ang NRA and ETB naman, or non-resident alien not engaged in trade and business, sila po yung mga dayuhan na hindi residente dito sa Pilipinas. Sila ay mayroong 180 days lamang na pamamalagi dito sa ating bansa. Pero kapag sila ay lumagpas sa 180 days, sila ay magkakaroon na ng tax dito sa ating bansa. So, dodoble ang kanilang tax na babayaran. Isa sa kanilang bansa, tapos dito rin sa Pilipinas. Ating tignan ng income tax table para mas lalo po tayong maliwanagan. Income tax table for individual taxpayers year 2018 to year 2022. So, dito po sa taxable income per year, makikita yung pasok na income ng isang individual. At sa income tax rate naman po, ay ito yung katumbas na tax ng income ng isang individual. Halimbawa po, kapag ang kita ng isang individual per year ay nagre-range lamang sa 250,000 pesos and below, at ang katumbas na income tax rate niya is 0%. Ibig sabihin, hindi sila kasali sa mga taxpayers, or sila yung mga hindi na kailangan pang magbayad ng tax. Pero kapag ang kita ng isang individual per year ay nagre-range sa 250,000 pesos pataas hanggang 400,000 pesos, at ang katumbas na income tax rate niya is 20% of the excess over 250,000 pesos. Obviously, sila yung mga dapat magbayad ng tax. So, paano po ba ito computein? Tignan po natin yung example situations sa illustration number 1. A resident citizen with asset compensation income of 1,250,000 pesos within the Philippines and 150,000 pesos from abroad. So, sabi na po dito is kapag po ang isang individual ay residente sa Pilipinas at may kita siya sa ibang bansa, dito na po papasok ang tinatawag nating global income. So, ang kita niya dito sa Pilipinas at sa ibang bansa ay ating pagsusumahin para makompute ang kanyang final tax based sa income tax table. So, una po natin gagawin is ipagpa-plus po natin yung kita niya sa Pilipinas na 1,250,000 pesos at yung kita niya from abroad na 150,000 pesos. Kaya po, nakuha ang 1.4 million pesos na taxable compensation income. Next, hanapin natin kung saang bracket pasok ang 1.4 million pesos sa income tax table. So, makikita naman po natin na pasok siya sa bracket na above 800,000 pesos to 2 million pesos. Kaya ang ilalagay natin sa left side, which is yung tax due, is 130,000 pesos. Dahil po, yun ang katumbas na income tax rate niya. At ilalas naman po natin ang 1.4 million pesos sa 800,000 pesos. Kaya po nakuha ang 600,000 pesos. And then, imumultiply naman po natin ang excess na 30% sa 600,000 pesos. Kaya po nakuha ang 180,000 pesos sa left side niya. At ang last na gagawin is ipagpa-plus po natin ang 130,000 pesos at yung 180,000 pesos. Kaya po nakuha ang 310,000 pesos which is ang total income tax due para sa illustration number 1.
For the illustration number 2, a resident alien has a net business net income of 2,200,000 in the Philippines and 1,250,000 from abroad. So dito naman po is kung magkano lang po ang kita ng isang resident alien dito sa Pilipinas, ay yun lang naman po ang kukumputin para malaman ang kanyang total income tax due. So magkaibang usapan po ang paraan na pagbabayad ng tax niya dito sa Pilipinas at ang tax niya sa abroad. So paano po ba ito kumputin? Katulad lang po ito sa illustration number 1. Pero since ang kita lamang niya sa Pilipinas ang pinag-uusapan dito, so yun lang naman din po ang ating ilalagay sa taxable compensation income. Next is hahanapin po natin siya sa income tax table, kung saan siyang bracket pasok. So makikita po natin sa table na pasok siya sa bracket na above 2 million to 8 million. At ang ilalagay natin sa left side tax due is 490,000 pesos. Next is ilalagay natin ang 2 million na ilalas naman natin sa 2,200,000 pesos. Kaya nakuha ang 200,000 pesos. Then, imumultiply naman po natin ang nakalagay na excess na 32% sa income tax rate. Kaya po nakuha ang 64,000 pesos. Then, ipagpa-plus na po natin ang 490,000 pesos at 64,000 pesos. Kaya ang magiging total income tax due niya is 554,000 pesos. Next, we have the optional 8% income tax. The Train Law introduced an optional income tax for self-employed and or professionals or SEP, wherein they can opt to be taxed at 8% of sales or receipt and other non-operating income. The 8% income tax shall be in lieu of the A. Progressive income tax, computed under individual tax table. B. 3% percentage business tax on sales or receipts. Ang optional 8% income tax ay inintroduce ng Tax Reform for Acceleration and Inclusion Act or mas kilalang tawag na Train Law. Ito ay nilagdaan ni President Duterte noong December 19, 2017. It was officially cited as Republic Act No. 10963. Itong Train Law ay isinabatas para sa mga self-employed individuals at professionals na kung saan meron silang choice to be taxed at 8% of sales or receipt and other non-operating income. Ang 8% income tax ay optional lamang at meron itong tinatawag na bundled tax na kung saan kapag pinili mo itong 8% income tax, may condition siya or replacement na tinatawag, kumbaga kung ano yung paraan ng pagbayad na nakasanayan mo dati ay hindi mo na ito pwedeng gawin at hindi na pwedeng mabago sa loob ng isang taon dahil ito ay irrevocable dahil merong rules na sinusunod at fixed na siya ng isang taon. So ano po bang meron dito sa bundled tax? Unang-una dyan, kapag pinili mo itong 8% tax, hindi na tayo magbe-base sa income tax table para malaman ang total income tax due dahil hindi ka na regular income tax. Pangalawa, hindi ka na subjected sa 3% dahil 8% na ang pinili mo. So, hindi pwedeng dalawa, dapat isa lang. Next, we have corporate income tax. It is commonly referred to as the regular corporate income tax or RCIT. It is a proportional or flat tax at a rate of 30% on taxable income. The RCIT applies to any corporation other than those A. Subject to final tax such as non-resident foreign corporation and FCDU interest income not subjected to final tax. B. Special corporations or those subject to preferential tax rates or special regimes. C. Exempt corporations. Ang corporate income tax ay kadalasan tinutukoy bilang regular corporate income tax o RCIT. Ito ay may flat tax rate na 30% sa kanilang kabuuang kita ng kanilang korporasyon. Ang RCIT ay naka-apply sa kahit anong corporation maliban na lang sa tatlo. For the letter A, ito ay ang final tax ng isang non-resident foreign company. Halimbawa nito ay yung RC Corporation at yung Nike.
Meron silang corporation sa ibang bansa at dito din sa Pilipinas. So, ang non-resident foreign company ay already taxable na sa abroad at Philippines. At ang resident foreign corporation naman ay under na ng global tax income. Kaya sila ay exempted na sa RCIP. Ang Foreign Currency Deposit Unit naman or FCDU, ito ay unit lamang ng isang local bank o branch ng isang foreign bank na otorisado ng Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP. Ito ay para makalahok lamang sa mga transaksyon sa denominasyon na foreign currency, kaya hindi siya subjected sa final tax. For the letter B, special corporations are those subject to preferential tax rate or special regimes. Ang special corporation naman ay exempted din dahil sila ay mayroong mababang tax rate tulad ng mga private school at ang mga private school na ito ay mayroon lamang 10% tax at hindi sila pasok sa 30%. Kaya sila ay exempted sa RCIP. Next, letter C, exempt corporations. Ang exempt corporations, sila yung mga corporations na walang binabayaran na buwis dahil sila ay mayroong 0% tax, kaya sila ay exempted sa RCIP. Tignan natin ang example situation na binigay for RCIP. A corporation has a net income of 1,200,000 pesos in the Philippines and 800,000 pesos from abroad. Assuming the corporation is a domestic corporation, the income tax due shall be computed as follows. For example, letter A, ang isang korporasyon daw na may net income na 1,200,000 pesos sa Pilipinas at 800,000 pesos naman from abroad. Since ito ay domestic corporation, ito ay subjected sa global income. So, pagsasamahin natin ang kita niya sa Pilipinas at sa abroad. Kaya nakuha ang 2 million sa taxable income. At i-multiply naman natin sa 2 million ng tax rate ng isang korporasyon na 30%. So bakit 30%? Dahil yun lang naman po ang flat tax rate ng isang korporasyon. Kaya nakuha ang 600,000 pesos na total income tax due. For example, letter B naman po, isipagpalagay naman natin ang isang korporasyon ay magiging resident foreign corporation dito sa Pilipinas. So kung magkano ang kanyang kita dito sa Pilipinas, iyon lang ang pagbabasehan para makompute ang kanyang final tax niya. Kaya 1,200,000 pesos lang po ang nakalagay sa taxable income. At i-multiply na po natin siya sa 30%, kaya po nakuha ang 360,000 pesos. Next, we have the minimum corporate income tax or MCIT. Corporate taxpayers are subject to a minimum tax, computed as 2% of total gross income subject to regular tax. Even if corporations are losing in business, they are subject to the minimum tax. So, ang corporate taxpayers ay napapailalim sa minimum tax na computed sa 2% na kanilang total gross income na subject sa kanilang regular tax. At kahit na nalulugi ang kumpanya ay may obligation sila na bayaran ng minimum tax na ito. Ang MCIT ay sinagawa upang masigurado na ang isang korporasyon ay magbibigay ng proper contribution sa government at upang maiwasan ang understatement ng income o overstatement of deductions. Ito ay tinatayang halaga na dapat bayaran ng isang nagbabayad ng buwis sa ilalim ng isang efficient system. Next, we have special corporations. Special corporations are those enjoying lower tax rates but not 0%, such as private schools, non-profit hospitals, and PEZA or TIEZA registered enterprises. So, ang special corporation naman po ay may mga mabababang tax rate pero hindi totally 0%. Sila ay tulad ng mga private school, non-profit hospital at yung mga registered corporations, tulad ng Philippine Economic Zone Authority or PEZA na naatasang mag-promote ng investments, magbigay ng assistance, pagpaparehistro, at sa pagbibigay ng iba pang incentives para mapadali ang pagpapatakbo ng mga negosyante sa kanilang mga negosyo. At Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority or TIEZA na may objective na mang-encourage ng mga dayuhan na mamuhunan dito sa Pilipinas. Next, we have exempt corporations. Exempt corporations are those enjoying 0% tax rate with no tax dues such as government agencies, non-profit organizations with no taxable income,
cooperatives, and those registered with the Board of Investments or BOI who's enjoying income tax holiday or ITH. So, ang exempt corporation naman ay ang mga kumpanya na mayroong 0% tax rate at walang tax dues katulad ng mga government agencies at mga non-profit organization na hindi taxable ang income. At mga cooperatives at yung mga nakaregistered sa BOI or Board of Investments. So, ano-ano nga ba ang mga companies or organization na exempt sa tax? Income tax returns. For individual taxpayers, we have Form 1700 for purely employed taxpayer, Form 1701A for purely in business or profession using itemized OSD or opting to the 8% optional income tax, Form 1701 for mixed income earners, estates, and trusts. For the corporate income taxpayers, we have Form 1702-RT for corporations subject only to the 30% regular income tax. Form 1702-MX for corporations subject to special or a combination of tax rates. Form 1702-EX for corporations that is exempt with no tax due. Deadline of filing the income tax return. The annual income tax return is due for filing on the 15th day of the 4th month following the taxable year of the taxpayer, and the income tax due shall be paid upon filing. Next is rounding rules in the income tax return. The requirement for entering centavos in the latest version of the income tax return, which is June 13 version, that has been eliminated. If the amount of centavos is 49 or less, the centavos are dropped down. If the amount is 50 centavos or more, it is rounded up to the next peso. Ito daw po ang mga requirements para sa entering centavos sa latest version ng income tax return noong June 2013 that has been eliminated. Kung ang amount ng centavos ay 49 pababa, ang value ng centavos ay magiging mababa. At kung ang amount naman ng centavos ay 50 pataas, i-round up naman natin siya to next peso. Halimbawa nito, kung ang amount ay 100 pesos and 49 centavos, kapag in-apply siya sa income tax return ay magiging 100 pesos na lang siya. At kapag ang amount naman ay 100 pesos and 50 centavos, ang value naman nito ay tataas. Dahil mag-i-increase siya 2 peso kaya magiging 101 pesos siya. Next is required attachment in the annual income tax return. First is certificate of independent CPA if annual sales, earnings, receipts, or output exceed 3 million. Second is supplemental form for taxpayers with multiple activities per tax regime. Third is account information form and financial statements showing A. Sales or receipts or fees, B. Cost of sales or services, C. Non-operating and other taxable income, D. Itemized deductions if taxpayer did not avail of OSD, E. Taxes and licenses, F. Other information prescribed to be disclosed in the FS. Fourth is Statement of Management Responsibility or SMR. Fifth, Certificate of Income Payments not subjected to withholding tax from BIR Form 2304. Sixth is Certificate of Creditable withheld at source from BIR Form 2307. 7 is duly approved tax debit memo if applicable. 8. Proof of prior year's excess credits if applicable. 9. Proof of foreign tax credits if applicable. Number 10. For amended return, proof of tax payment and the return previously filed. 11. Certificate of Tax Treaty Relief or Entitlement issued by the Concerned Investment Promotion Agency or IPA. Next is quarterly filing of income tax return.
Corporations and individuals engaged in business and those engaged in the practice of profession are required to file 3 quarterly returns aside from the annual consolidated income tax return. Ito ang mga corporation at individual na engaged sa business at yung mga engaged sa isang profession. Sila ay required na mag-file ng 3 quarterly return aside pa sa kanilang annual consolidated income tax return. Ang individual taxpayers na engaged sa business or practice of profession ay dapat i-file ang kanilang quarterly income tax return gamit ng BIR Form 1701Q at para sa mga corporations naman ay dapat sila mag-file din ng kanilang quarterly income tax returns gamit ang BIR Form 1702Q. Ang mga taxpayers ay gumagawa ng kanilang estimated na quarterly tax payments. So, ito yung mga quarterly tax payments na kiniklaim bilang tax credit or deductions sa annual consolidated income tax due of the taxpayers. Next is deadline of quarterly income tax return. Ang quarterly income tax return of individuals na engaged sa business or profession ay mayroon due to 45 days mula sa katapusan ng first 3 quarter. Samantala, ang quarterly income tax return ng corporate taxpayers ay mayroon naman due to 60 days mula sa katapusan ng quarter. Next is frequency of reporting per taxpayer type. For individual taxpayer, there's no frequency of tax reporting, but for pure compensation income earner, the frequency of tax reporting is annual. And for purely engaged in business or profession, mixed income earner, and corporations, their frequency of tax reporting are quarterly and annual. Next is substituted filing system for employees. Pure compensation income earners may be relieved from the obligation to file their annual income tax return if they have no taxable income from other sources other from their lone employer. The employee may avail of the substituted filing system wherein the employer shall withhold the income tax of the employee's compensation. Ito ay ang pure compensation income earners. Sila ay ligtas mula sa mga obligation sa pag-file ng kanilang annual income tax return kung sila ay walang taxable income mula sa kanilang trabaho o sa mga other source of income nila. Ang isang empleyado ay maaaring ma-avail ang substituted filing system kung saan ang employer dapat pahintuin ang income tax ng employee's compensation.